Magandang araw, lalong nasa ating pinakamagandang guro na si Miss Jeneline Enero. Narito po ako ngayon upang ilahad ang pagtuturo sa Pilipino. Alam nating lahat ang edukasyon ay isang susi sa ating kinabukasan. At alam naman natin lahat na ang wikang Pilipino ay isa ring susi. Para sa akin, hindi dapat tanggalin ang pagtuturo sa Pilipino sa kolehiyo. Dahil ang kolehiyo ang pinakahuling yugto bilang estudyante. Dahil sa kolehiyo, pinakatumatatak sa ating isipan bilang mag-aaral. Buo na ang ating isipan, mas alam na natin ang dapat o hindi dapat. Nakakatulong ba o hindi? Nakakahiya man isipin, bakit nila naisip na tanggalin ang pagtuturo sa Pilipino sa kolehiyo. Pero hindi man nila naisip tanggalin ang Ingles. Marami pa nga sa atin ang naguguluhan kung paano gamitin ng tama ang nang at nang. Oo, alam ko. Basihan ng talino ngayon ang paggamit ng Ingles. Diba iyon naman ang hinahanap ng mga employer sa atin pag nakapagtapos tayo ng pag-aaral. Pero kung balikan natin ang kasaysayan, maraming bayani o mga Pilipino ang pinaglaban ito. Bakit ngayon pa natin ito aalisin? Hindi ba nila alam ang wika ang pinakamahalagang kasangkapan sa isang tao kung tatanggalin natin ito sa kolehiyo? Para na rin nating tinanggal ang kultura ng ating bansa. Oo, dapat. Oo, dapat. Dapat talaga nating pag-aralan ang asignaturang Pilipino simula sa unang baitang hanggang kolehiyo para tumatak ito sa ating isipan at magamit sa totoong buhay. Kasabay ng paglipas ng panahon, maraming mga pagbabago ang naganap hindi lamang sa ating kapaligiran kundi maging sa ating wika. Malaki ang naging pag-unlad ng wika simula noong panahon ng mga katutubo na kung saan tayo ay may alibata hanggang sa kasalukuyan na kung saan nagkaroon ng panahong bagong alpabeto. Itinuturing na malaki ang naging ambag ng panahon ng katutubo sa pag-unlad ng tinatamasang rehiyon ng wika. Gamit ang makabagong teknolohiya, nagawan ng wika na mas mapalago lalo na ang saklaw nito. Ang internet ang nagbigay daan sa global na komunikasyon. Kahit na malayo ang isang tao, nagagamit pa rin sa kanilang pakikipagtalastasan. Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda. Kaya ating pagyamaning kusa, gaya ng inang ating pinagpala ni Gat Jose Rizal. Hunyo ng taong 2013, naglabas ng CHED ng Memorandum Order Number 20 Series of 2013. Ito ay tungkol sa pagtanggal sa asignaturang Filipino sa kolehiyo. Marami ang tao ang nadismaya, lalo na ang mga guro at mga estudyante na napakaraming tutol sa memorandum na ito. At isa na ako dito, hindi ba't parang hindi naman yata patas para sa mga guro, labis na pagsusumikap, makapagtapos at makapagturo lamang ng Pilipino. Hindi sapat ang natutunan ng elementarya at high school. Tinanggal ang kurikulum na ito ang kaalaman ng mga estudyante sa literatura ng wika. Tila ba sinasabi nila na basura lamang ang pagtuturo ng Pilipino dahil tinanggal na ito sa kolehiyo? Kung itinuturing natin na mahalaga ang Pilipino sa panitikan, dapat lamang na sa lahat ng antas ng edukasyon ay tinuturo ito. Ayon nga sa nabasa ko, ang pagtanggal ng asignaturang Pilipino sa kolehiyo ay pagtalikod sa ating pagkakilanlan bilang isang Pilipino. Baka nga katulad tayo ni Doña Victorina na tinatago ang mukha sa makapal na kolorete upang maging isang banyaga.